Baby. Hi, baby. Ay! Yun ang malaki kong natutunan dito sa natin. Crying, anak! Good morning! Wala pa kaming pamahaw, pero naglinis na ako ng washing machine. Yung washing machine namin, matagal, siguro, matagal na din kasi, pa to kasufia na. First time ko siya nilis, ang dumi. So, hindi ko siya papakita sa picture lang, saglit na picture. Mama, Kasi, TikTok made me do this. Okay. Put it here. Okay. Gamit ko tong sieve. Ayan. Meron kayong part ng washing machine nyo dyan sa baba. Pag kukunin nyo yun siya, eto yun pala, oh. Eto yun. Napuno to ng yung parang buhok. Basta, madumi siya. Tininis namin. Ayan. Sofia, gustong tumulong. Gusto ko siyang itry kasi nakita ko to sa TikTok. That's enough. Clean it. Ayan. Para malinis yung ating machine. Tapos dyan sa loob, lilinisin din natin. So, yung loob ng tumbler, inano ko na. Lagyan ko lang siya ng sieve, pinunasan ko siya, tapos brush ko konti yung mga bilog-bilog. Tapos dito, babrush natin siya para talagang malinis. Kaso lang, may samukan dito. Malinis yung aming machine. Eto, don't forget to clean this one as well. Nilinis ko na siya. Pati dun sa ilalim, brush ko na yan. Dito din, inano ko ng duster, pati dito sa gilid. So, malinis na yung aming washing machine. So, next time na naman, maglilinis na naman tayo ng iba. Plano kong gumawa ng ng TikTok account para lang sa paglilinis. Kasi medyo gustong-gusto ko nang maglinis. Naglilinis naman tayo, pero ito yung parang more sa paglilinis. Alam niyo? What? Okay, here. Okay, dito. Ayan, oh. Ito yung ginawa ko the other day. Ayan. Nilinis ko siya. Okay. Yeah. You cannot see it, Nak. No, not yet. Ayan yung ginawa ko the other day, oh. I'm Naman ko oh. Katulong namin, oh. Assistant ni Mama, yan. Mama Hawmi, ayan. Tingnan nyo, sexy, diba? Ayan. Knife. Careful, okay? Knife and what is that? Fork. Nice kayo, oh, up and upside down. What is that? Knife. That's knife. The other one is fork. Then kadada din. Wow. Turn no. Kabalo siya. Ay, nabaliktad pagkabigay ni Mama. Very good. Now let's eat. Thank you. Mama, sit down. Mama, get coffee first, okay? Yeah? Yeah, that's for Mama and for baby? Mama. Yes. Mama, sit down. Ay, sorry. Ay, kalami, eh. Yeah? Naglilinis si Bana na sasakyan. Si Fian dun sa loob, nagsamok-samok. Mahangin, oh. So, baking soda lang, inano ko dyan sa ating carpet. Hyper fabric freshener, spray ko siya dito sa ating carpet. The next day. Good morning! We have Princess Sofia here. Gusto daw niyang magdamit ng ganyan papunta sa school. Normally, ayaw yan ng dada niya, pero ako ang maghahatid, so wala siyang magagawa. Pero magdadala ako ng extra clothes for her. Problema namin is, look na, yung damit niya dito, may butas. Yan, oh, I don't know kung saan niya na, pag uwi ko na lang one day, na ganyan na, yung dada niya nagpasuot. So, gagawin ko, tatahiin ko siya muna, bago kami kakain. 'Di ba? Say hi, baby. Hi, baby. No, hi, loves. Hi.
Loves. Baby. Oh, baby. Okay. Daddy. Daddy. Savvy and Daddy. Chloe. Ito na yung itsura ng aking tinahi. Hindi siya perfect kasi nagmamadali din ako no kasi delikado ba. Do not do this at home, mga loves. Ayan no, buti na lang kasi sa butas. Diyan. Ay, sus! What is that for? I'm What eh? Gonna turn around there. Show your dress. Go far. Show your dress. Turn around. Mag-ina na siya matug-school. Patay na. Wow. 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 So, pinapakain ko muna si Sofia. Yung breakfast niya today is, ano lang, muesli, fresh milk, at saka raisin. Yeah? Use your spoon. No. Dinamihan ko kasi ng milk. Oh, slowly na. Tingnan niyo si Ariat. Mama. Yes. Mama. Bye. Bunny. Mama has bunny. Mama. Oh, si Frozen. Bye. Mga love, sobrang productive ng aking day. Meron akong na-recruit ngayon na magsa-start na soon sa aming business na walang puhunan. So, post-post ka lang sa Facebook, tapos magkakapera ka na. So, hindi po siya scam. Kailangan mo pong trabahuin. So, if you're interested, PM me! Mga loves, magtulungan tayo. Let's do this. And, ang dami kong nagawa. Well, actually, hindi din. O, bale, nag-live kami. Nakapagluto na ako ng lunch. No, not lunch. Dinner. Bakit mali-mali yung mga sinasabi ko? Ayan. My chili con carne for bana is ready. Ayan, o. Tapos, meron lang tayong sabaw for Sofia. Mama, iinitin ko siya para maging soft pa yung meat. So, si Dada na ang kukuha. Tignan nyo, maganda na yung reception ng aking camera kasi ni-reset ko siya. Parang nag-bright talaga siya na kahit na may sun o walang sun. Talagang bright na bright, no? So, ngayon, kita nyo yan. Ang baho ng bahay. Diapers ni Sofia ng, ewan ko, ilang days. May mga langaw talaga. Hindi maiwasan mga langaw. Nag-order si Bana ng parang langaw flyer catcher na ilalagay mo sa kisame or saan. Yung parang trap. Pero, hindi pa siya dumating. Last week pa yun. Nainis na si Bana. So, ngayon, aakyat ako sa taas. Sa taas. Bisaya yun. Lilinisin ko yung lalagyan ng basurahan ni Sofia. Actually, meron na kaming dati nito. Na talagang for diapers. Kaso lang, binenta ko kasi hindi ko gagamitin. Pero since nung nakita namin na meron palang container doon, kayo, sabi ni Bana, let's do a separate container kasi para hindi madaling mapuno yung aming garbage container. Tapos, para hindi din maamoy, dito ko inaano yung towel namin. Hinahang. Kasi doon din sa loob, ano siya, puno. So, yan yun lang siya, yung container. Tapos, gagamit ako ng wipes at saka yung Lenor na, ano siya, yung parang pa sabi niya, pebbles. Ewan ko kung meron to sa Philippines. Siguro meron na din. Kasi alam niyo naman, pag meron na dito, maya-maya, darating din sa Pilipinas, diba? So, I'm just going to wipe this one. Wipe lang para madali siyang itapon. Para mawala yung amoy. Ma-disinfect siya, diba? Ayan. And then, medyo may amoy pa siya ng konti. So, nagpungko ta din rin, no? Sabi nga ni Bana, amazing daw kasi naggaganito daw ako. Sabi niya, only Filipinos do this one. Pati si Sofia, Pilipina daw talaga kasi si Sofia marunong mag-sit down ng ganito, marunong mag-squat. Si Bana ata parang hindi niya kaya. So, I'm just going to wipe this one para mawala yung amoy. Para tapon na diretso, diba? Tapos, ito din. Ganun, kasi maamoy. Kasi hindi ko siya pwede itapon everyday. Kasi palagi ako pupunta doon. Hindi naman siya napupuno. So ngayon, pupunta ako na grocery. Kaya bibilhin. Pupunasan ko siya. Tatapon ko. So, eto yung pearls. Para siyang pearls na maliliit. Sobrang bango nito.
TikTok made me do this. Make me do this. Meron akong plano ko gumawa ng isang TikTok na account na linis lang. Kasi you know what, sa August, sa bahay na lang ako. Part-time na lang yung trabaho ko. So, meron akong time maglinis, kasama ko si Sofia, mag-lessons kami. Diba? Meron akong time, madaming time. So, ginaganon ko lang siya. Eto. Normally, para din siyang softener sa inyong mga damit sa washing machine. Pwede din siya. Pwede nyo din siyang ihang sa mga damit ninyo. Gamit lang kayo ng parang ano ba yun, cloth na yun? Manipis siya, tapos lumalabas yung amoy. Parang organza. Pwede nyo. Tapos ilagay nyo sa cabinet nyo. Ayun, babango yung mga clothes nyo. So, ganito lang siya talaga. Ayaw ko makita nyo. Ganon. Purse lang talaga siya. Yan. Eps. So, ilalagay ko lang siya dito sa bottom para itong perfume. Ayan. Tapos yung plastic. Mga labs. Alam nyo, dito talaga sa Europe, no? Kasi minsan lang, I work 4 days. And then, 3 days ako free. So, yung 3 days ko, it's either weekend or during the week. Yung aking free. So, madami din akong ginagawa sa loob ng bahay. Alam nyo, yung nag-vlog, nag-i-edit, nagpo-post time yan. Tapos ngayon, yung extra ko na ginagawa din, yung pagbibenta, kahit konti. No? Ayan. Tapos, lagyan ko lang ng konti dito sa plastic. Ayan. Para, may parang perfume siya. So, ganun lang. Dinor. So, medyo fresh na yung ating diaper trash can. Ay, nako. Ay, tumawag din pala kanina yung parang mag-a-assess kay Sofia para sa kanyang language development. So, tumawag kanina habang nag-zoom kami. Tinanong ako if may time ako today kasi meron daw nag-cancel ng appointment. Sabi ko, wala akong time today kasi nga, dito kasi, siguro kung may car ako, madali lang. Nakaschedule kasi lahat yung mga gagawin mo. Naka-appointment na sila ba? So, if you're a person na, yung para bang wala kang plan, didiretso ka lang, yun, pwede yun sa'yo. Pero dito kasi sa Netherlands, parang natuto na ako na lahat ng bagay at lahat ng ginagawa mo, merong time at schedule. Yun ang malaki kong natutunan dito sa Netherlands. Kasi si Bana, pero normally pa naman si Bana, hindi siya mahirap. Ayan. Pakita ko sa inyo yung yung aking under the sink closet, hindi pa siya tapos. And, meron akong tinatanong kay Bana na gawin sa akin. Pero eto, bago ko to binili, diba, konti lang malalagay ko kasi malaki yung ng sink part dito. Yung connection niya. So, ayan, 2 layers. Alis na ako kasi bako na ng bahay, uy. Nagkag-diaper si Sofia, uy. Labasan ng mga tao, magtapon ako ng diaper. I mean, labasan pala sa school. Daming mga bata sa kalsada. Kinuha-kuha ng mga mama niya. Takbo. Magtapon ako basura. Diaper ba ni Sofia? Yan. Kaya walang dito. Mga dumpster. Wala dito sa Netherlands. Kanito na-try nila na, ayan damit. Tinatry nilang recycle. Ito, puting bote. Ito, diaper. Finally, nakapag-grab na ako. Tapos ito, bote. Ito, bote na maitim. Ito, damit din. Kaya walang dumpster dito.
So, mga loves, dala-dala ko yung kariton. Ayan. Kasi malapit lang naman sa amin. Pero, sa Friday ko na to sasauli. Diba? Itong tanim na to, ano siya? Mabango. Ewan ko ba? Mabaho minsan kasi super, ano na ba yung amoy? Andito yung gumawa ng aming tiles. Ayan. Ginawa nila yung tiles na aming. Tignan nyo, may package, oh. Ito na ata yung ano, trap ni Bana. Fly trap. Oy. Hi! Ano to? Ito yung damit ni Sofia. Ito ata damit ni Sofia. Taguan ko yan. Tago. So, I'm just going to share, kasi katatawag ko lang sa Apple support. Meron kasing akong nakikitang amount na, tawag nito, yung nag-debit sa aking credit card. So, sabi ko, ano yun? Hindi ko naman yung ginagamit. Kasi nakalagay sa billing is apple.com, iTunes, IRL, excuse me. Hindi naman ako gumagamit ng iTunes. So, ibig pala sabihin, yung TubeBuddy na ginagamit ko, nag-charge na siya from April. So, hindi ko alam kung saan yan titignan. So, ngayon, tumawag ako sa customer service and kinancel ako yung aking subscription. Kasi bakit ako magbabayad ng $2.99? Hindi ko naman yung ginagamit, pero ginagamit ko siya. Hindi lang masyado talaga. April pa pala yun na ginamit ko. Grabe ha. April, May, June. 3 months ako gumagamit ng TubeBuddy. So, kung meron kayong problema, first, write them an email. Kasi akala ko kasi hacker or ano ba, yung parabang mga magnanakaw, mga scammer. Kasi mag-ingat kayo pag credit card nyo talaga. Munti ko na talaga yung, yung parabang mag-request ng another card. Kasi nga, akala ko hacker siya, pero hindi pala. So, yun ang gagawin nyo. Email them, tawagan nyo yung credit card, email them, then bibigyan kayo ng email. Then, after that, magre-reply sila, which is good. Kasi last time, may ginawa akong ganyan, walang sumasagot sa Apple. Pero ngayon, may letter, and then with that letter, may number doon na pwede nyo kontakin kung saan kayo na country, and then, tawagan nyo, and then, tutulungan nila kayo to check kung ano yung problem. So, na-solve na yun. So, hindi na ako magbayad ng €3. Imagine nyo yun, 150 pesos of 170 a month ang nawawala. So, pambili ko na lang yung ng gatas ni Sofia. So, yun yun. So, ngayon, tapos na akong mag-grocery. Ano lang ako, mag-edit ako ng vlog, and tapos na akong magluto eh. So, text ko si Bana na siya na ko kay Sofia kasi medyo maambon. Tsaka umuulan. Andito na yung order ko para kay Sofia, para to sa birthday ni Chloe. Di ko na napapakita kasi para ma-surprise din kayo. Andito na! Dito na si Sofia para tignan ko kung naka-frozen damit pa ba. Dito na din si Dada. Ay, hindi na naka-frozen. Ay, shush! Why are you crying, anak? Come on. It's okay. You miss Mama? You miss Mama? Oh, no. She misses Mama. It's okay. Guap! Ay! Guap! Ay! OMG? What is that? Wow, so much! Ay,
ladybug. Look at the baby, so pretty. Oh, so pretty angel baby. Look. Look. Fake cry, oh. Drama kayo, no? Shush. Baby, Dobby. Turn around, Dobby. Oh, what nice. Oh, shush. Like that pa, walking like that. Oh, Ay, dada. Hey, sweetheart. Ito yung dinner ni Sofia. Baka na may patatas na mayroong rice. At saka sabaw. Bahaw ni bahaw. Come. Basa pala damit niya. Okay, turn around. Turn around, please. Here. Here in the middle. Okay. Wow. Baby Pia. My house. What happened to your house? What happened? My house! Dada! What? My house! Yeah, change your diaper first. Okay, dance na be. Baby shark tit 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 baby shark tit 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 tit. Sige na. I